Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po kayo, Sir PB? At sa lahat po ng inyong tagapakinig. Ako po si Noli at may nais rin po akong ipahaging kwento sa inyo. Marami na po akong narinig na kwento dito po sa inyong channel. Kung kaya gusto ko rin na may air itong karanasan at kwento ng pinsan ko. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Remy. Naikwento niya ito sa akin nang minsang magbakasyon sila sa amin ng kanyang ina. Ang bahay po kasi namin sa Maynila ang kadalasang pinupuntahan at tinutuluyan ng mga kamag-anak ni tatay kapag sila ay lumuluwas. Kwento ng pinsang ko, minsan habang natutulog sila sa kanilang bahay ay nagising na lang siya ng mga madaling araw nang makarinig siya ng isang tinig na para bang humihingal lang mabilis. Kinilabutan siya kaagad dahil parang ang lapit lang ng boses na yon. At patay pa naman ang ilaw nila. Sinubukan niyang kapain ng kanyang kapatid at nahawakan niya ang braso nito. At sigurado siyang hindi iyon tinig ng kanyang kapatid. Dahil kahit parang mantika ito matulog, ay hindi naman ito naghihilig. Patuloy pa rin niyang naririnig yung tinig na yon, kaya bigla na siyang sumigaw ng malakas. Dahilan para magising ang kapatid niya, pati na ang kanilang mga magulang. Kasunod noon ay narinig nila ang malakas na pagkalabog na may nawasak. At tama nga ang hinala nila. Dahil nang buksan ng kanilang mga magulang ang ilaw, pagpasok ng mga ito sa kanilang kwarto, ay nakita nila ang nawasak nilang bintana. Yari lang kasi ito sa mga kahoy, maging ang mga pinaka-jealousy nito. Pero masasabi pa rin napakalakas noon dahil makapal ang mga kahoy na yon. Ang nasa isip nila ay magnanakaw ang pumasok doon sa kanilang bahay, o di kaya naman na isang tao nalulong sa ipinagbabawal na gamot. Dahil nga sa tinig na narinig ng pinsang ko na si Remy. Pero ang ipinagtataka nila ay kung saan naman yun dumaan. Dahil ng kanilang usisay ng pinto ay nakasara naman iyong mabuti. Iyon ang naging malaking palaisipan sa kanila. Makalipas ang ilang araw ay kumalat na ang balita ukol sa aswang na umaali-aligid doon sa kanilang baryo at namamasok ng bahay. Doon na sila binalot ng matinding takot. Kaya magmula noon ay sinisigurado na nilang nakasarang mabuti ang lahat ng kanilang mga bintana at pinto. Nagkaroon din ng mga pagroronda ang mga tanod ng kanilang barangay. Yun yung unang pagkakataon na nagkaroon ng ganong pangyayari sa nayo nila. Dahil tahimik ang kanilang lugar. Kaya inisip nilang dayo lamang yung aswang na yon doon sa kanila. Mabilis na lumipas ang isang linggo. Nabawasan ang mga insidente ng pamamasok ng bahay sa kanilang lugar. Dahil na rin sa ginawang aksyon ng kanilang barangay. Pero magkagayon pa man ay hindi sila tumigil. Ipinagpatuloy nilang pag-iingat at hindi sila nagpakakampante. At tama nga ang kanilang ginawa. Dahil hindi pa rin tumigil yung aswang at patuloy pa rin gumagala. Na ang sunod na pinuntirya naman ng aswang ay yung kanilang mga alagang hayop. Marami sa kanilang mga alaga ang natatagpuan na lang nilang patay
at wasak ang mga katawan. Kaya pinaigting pa nila yung ginagawa nilang pagroronda. Isang araw, habang gumagawa ang tatay ni Remy, ay lagi niya itong naririnig na nagrereklamo sa gamit nitong lagari pagkat mapurol na raw. Hanggang sa utusan na siya nitong magpunta sa bahay ng ninong niya para manghiram ng lagari. Dahil hindi na raw niya kaya pang pagtiyagaan ang sariling gamit. Kaya itinigil na muna ni Remy yung kanyang ginagawa at sumunod sa utos ng tatay niya. Pagdating niya sa bahay ng ninong niya ay nagtaka siya kung bakit nakasara ang mga bintana at pinto ng bahay nito. Dahil hindi naman ito umaalis ng kanyang bahay, lalo na mula nang iwan ito ng kanyang pamilya. Kaya nagbaka sakali pa rin at inisip na baka naroon lang sa loob ang kanyang ninong at hindi pa bumabangon. Tinawag niya ang pangalan nito hanggang sa nakailang beses na siya pero wala pa ring sumasagot. Kung kaya sumuko na siya at nagpa siya ng umalis. Pero pagtalikod niya ay nagulat si Remy nang makita niyang naroon ang kanyang ninong. Nakatayo lang ito at matalim na nakatitig sa kanya at puno ng dugo ang palibot ng bibig nito. Kinabahan kaagad siya pero pinilit niyang wag yun ipalata at kumilos lang siya ng normal. Sinabi niyang inutusan siya ng kanyang ama at hiram sana siya ng lagari. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya at sinabing maghintay sandali at kukunin lang niya. Pagpasok ng ninong niya sa bahay ay sinamantala na ni Remy yung pagkakataon at kumaripas na ito ng takbo. Isinumbong niya kaagad sa kanyang ama ang kanyang mga nakita, na nung unang marinig ang mga sinabi niya ay halos ayaw pa nitong maniwala. Hindi kasi ito makapaniwala na yung kumpare pala niya yung aswang na siyang gumagala at namamasok ng bahay. At noon nila naisip na baka yun din ang totoong dahilan kung bakit iniwan ito ng kanyang asawa at mga anak. Pero sigurado din ang tatay nila Remy na nahawaan lamang ito, pagkat hindi naman ito dating ganon. Kahit yung mga magulang nito ay hindi naman napabalitang aswang noong mga nabubuhay pa. Hinala ng tatay nila, nakuha nito ang pagiging aswang nang minsang madistino ng trabaho sa karatig lalawigan nila. Kilala kasi ang probinsya na iyon na pinamumugaran ng angkan ng mga aswang. Nagdesisyon ng tatay nila na sumangguni sa barangay at pinagbigay alam ang ukol sa natuklasan ng kanyang anak na si Remy. Naisip niyang mabuti na rin iyon para matapos ang problema doon sa kanilang baryo. At nais rin niyang tulungan ang kanyang kumpare sa kalagayan nito. Naisip niyang baka may paraan pa. Nang malaman naman ng barangay ang tungkol doon, ay agad sila nagpatawag ng pulong at nagdesisyon na kaagad na puntahan ang bahay ng ninong ni Remy. Pero hindi na nila ito inabutan pa doon. Mabilis na lumipas ang isang buwan at nakarating sa kanyang baryo ang balita ukol sa aswang na namamasok umano ng bahay sa katabi nilang bayan. Malakas ang hinala nila Remy na ninong niya yon at hindi nga sila nagkamali. Dahil makaraan lang ang ilang linggo matapos ang balitang iyon, ay kinagimbal na nila ang sunod na balitang dumating. Napatay na umano ang aswang na dati umanong naninirahan sa baryo nila. Natagpuan ito sa isang taniman na tadtad ng bala ang kanyang katawan. At dahil sa nangyari ay nagkaroon iyon ng masamang implikasyon sa nayo nila. Mula noon kasi ay nabansagan ng pugad ng mga aswang ang kanilang baryo. Kung kaya iniiwasan na ng mga tao.
Ayon kay Richard, ito ay personal niyang karanasan na naganap mahigit isang dekada na rin ang nakalipas. Kwento niya na imbitahan silang minsan sa isang handaan ng kanyang pinsan. At hindi naman ito kalayuan dahil sa katabing baryo lang. Paglalarawan niya, isa iyong karaniwang araw. At nang dumating sila sa handaan, ay wala rin namang kakaiba. Kaya panatag silang magpinsan na nakisalamuha sa mga taong naroon. Kumain sila habang nagkakasiyahan sa mga kwentuhan at nakipag-inuman rin nang sila ay yayain. Nung mga pasado 11:00 na ng gabi, ay iilan na lamang silang natira. Kasama yung kaibigan nila na siyang nangumbida sa kanila. Ayon pa sa kanya, ay tahimik lang silang nagkukwentuhan at nagtatawanan. Bagaman nag-iisa lang yung bahay ng kanilang kaibigan at walang kalapit. Ang iningatan naman nila ay ang huwag silang makabala sa mga taong nagpapahinga na sa loob ng bahay. Pero sa kanilang pag-uusap ay narinig niyang biglang may sumitsit. Kung kaya, napalingon si Richard kung saan iyon ang galing. Ngunit dahil sa may kadiliman sa bahaging iyon, kung kaya, wala naman siyang naaninagan. Kanyang binaliwala iyon dahil naisip niyang baka nagkamali lang siya ng pagkakarinig. Dahil tanging siya lang ang napalingon. Ngunit makaraan ang ilang sandali pa, ay muli niya iyong narinig. Kung kaya, tumahimik siya at pinakinggan iyong mabuti. Pero hindi na iyon muling naulit dahil doon ay naisip niyang marahil nga ay huni lang iyon ng mga insekto sa paligid at napagkamalan lamang niya na isang sitsit. Nagpatuloy sila sa kanilang pagkukwentuhan hanggang sa may maramdaman siyang kumalapit sa kanyang balikat. Sa puntong iyon ay nanindig na talaga ang kanyang balahibo dahil naramdaman niyang talaga ang pagkalapit na iyon. Simula noon ay hindi na siya mapakali at parang gusto na nga niyang magyayang pumasok sa loob ng bahay. Makaraan ang may kalahating oras ay nagyaya na ang kanyang pinsan na umuwi, na ikinagulat pa nga iyon ni Richard. Sabi niya sa kanyang pinsan, baka pwede raw na bukas na sila umuwi at makiusap na lang sa kanilang kaibigan na doon na makitulog. Pero tumanggi ang kanyang pinsan. Sabi nito, hindi siya nakapagpaalam at inaasahan ng kanyang mga magulang na siya ay uuwi. Dahil doon ay wala nang nagawa pa si Richard. Hindi naman niya kasi masabi sa pinsan yung totoong dahilan kung bakit ayaw niyang umuwi. Baka kasi pagtawanan lang siya nito. At nang inumin ng kanilang kaibigan ang huling tagay, ay nagpaalam na rin sila. Binuksan ng pinsan ni Richard ang dala nitong flashlight at lumakad na sila. Kwento niya, napakadilim noong mga oras na iyon. At ang tangi lang nilang nakikita ay yung tinatamaan ng liwanag ng flashlight. At habang naglalakad sila, ay hindi maaalis sa isipan ni Richard yung nangyari kanina. Kaya naroon pa rin yung matinding kaba. Nang may mga magsasampung minuto na silang naglalakad, ay bigla na lang may naramdaman silang mabilis na dumaan sa kanilang gilid. Pero nang ilawan iyon ng kanyang pinsan, ay wala naman silang nakita.
Halos ayaw nang iakbang pa ni Richard yung kanyang mga paa dahil sa takot. At napansin na iyon ng kanyang pinsan. Kaya natawa ito at sinabing baka bayawak lang yung dumaan. Biniro pa siya nito at sinabing iwasan umano ang madalas na pag-inom ng kape. At nagpatuloy ito sa paglakad. Kaya sumunod na rin si Richard. Gusto na niya sanang sabihin sa pinsan yung masama niyang nararamdaman kanina pa. Pero dahil nga sa alaskador ito, ay baka asarin lang siya at hindi maniwala. Hanggang sa bigla itong tumigil sa kanyang paglalakad. Dahilan para mabangga pa ito ni Richard. Magtatanong pa sana si Richard sa kanyang pinsan kung bakit ito biglang huminto nang makita niya sa unahan ang isang taong nakaupo na ang paraan ay nakakatulad ng sapalaka at nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin sa kanila. Dahil doon ay tumakbo na silang magpinsan pabalik. Walang puknat ang ginawa nilang pagsigaw na humihingi ng tulong. Kwento pa ni Richard ay nagkabigtas-bigtas yung kanilang mga tsinelas sa kakatakbo na yung isang paa niya ay lumusot sa kaparehas ng kanyang tsinelas at naroon na sa kanyang binti na kasuot. At muntik pa umano silang madapa at masubsob nang di sinasadyang magtama ang kanilang mga paa. Hindi sila tumigil na magpinsan hanggang sa makarinig sila ng mga boses. Narinig pala sila ng kanilang kaibigan at mga kainuman. Kung kaya nagsipuntahan ng mga ito at tutulungan sila. Nang makaharap nila sila ay doon pa lamang silang tumigil na magpinsan. Hinanap ng kanilang kaibigan at mga kasama nito yung sinasabi nilang aswang. Ngunit hindi na nila ito nakita pa. Magkakasabay na silang umuwi sa bahay ng kanilang kaibigan at doon na muna nakitulog. Pero bago iyon ay ipinakwento sa kanilang magpinsan yung buong nangyari. Nasabi ni Richard, yung kanilang nakita ay isang lalaking payat ang pangangatawan. Mahaba ang buhok nito ngunit manipis. Naayon pa nga sa kanya ay malapad ang noo nito at wala gaanong buhok sa parting iyon. At ang nasabing lalaki ay walang anumang suot na damit. Simula nang mangyari iyon ay pinangingilagan na ang baryo ng kanilang kaibigan. Pati tuloy yung ibang mga naninirahan doon ay napagkakamala na ring may lahing aswang. Pero sa tingin nila Richard ay hindi talaga taga roon sa baryo na iyon yung aswang na tumambang sa kanila nung gabing iyon. Paniwala nila ay taga ibang lugar ito. At hindi pa dyan natapos yung mga nakakatakot na karanasan ni Richard. Nang minsang dumalo naman sila ng kasal ng isa rin niyang pinsan, matapos siyang mapili na maging isa sa mga abay, ay may naranasan din siyang nakakatakot na pangyayari. Ayon pa kay Richard, nang matapos ang seremonya at magkukuha na ng litrato, ay nagulat siya nang makakita ng isang tao na nakadamit pang babae, ngunit wala itong ulo. At naroon ito sa tabi ng babaeng ikinasal. Sabi ni Richard, ay natulala na lamang siya at hindi talaga nakagalaw dahil sa biglaang pagsulpot ng babaeng iyon, na nang magpalit ng mga taong kukuhanan ng litrato ay bigla din iyong naglaho. Pagpapatuloy pa ni Richard, nang minsan namang magpunta sila sa lamay ng isang kamag-anak na namatay, ay may naranasan din siyang kababalagan. Maghahating gabi na umano iyon at halos sila-sila na lang ang naroroon.
nang maisipan niyang sumilip na muna sa ataol. Dahil sa hindi niya nagawang sumilip nang sila ay dumating. Nang lalapit na siya sa ataol, ay naramdaman niya talaga ang malamig na hangin na parang sumalubong sa kanya. Kaya biglang nagtayuan ang mga balahibo niya sa katawan. Pero pinaglabanan niya iyon at binaliwala. Nang nasa tabi na siya ng ataol, ay kanyang pinagmasdan ang kanilang kamag-anak. Ngunit bigla siyang napaatras at napabulalas ng malakas nang makita niyang bigla itong dumilat. Dahil doon ay natawag ang pansin ng iba pa nilang mga kaanak na naroon. Ang pinsan niyang si Ronnie ay nilapitan pa siya at tinanong kung bakit at kung ano ang nangyari. Kanya namang sinabi sa mahinang tinig at sabay pa silang sumilip na muli. Ngunit nakapagtatakang nakapikit na yung bangkay. Sabi ng pinsan niya ay baka naman guni-guni lang niya iyon. Pero pinanindigan ni Richard na totoong nakita niya na bigla iyong dumilat. Nung mga madaling araw naman ay napagkasunduan nilang magpipinsan na maglaro na lang ng baraha bilang pampalipas oras. Habang naglalaro sila at bumabahig siya ng kanyang baraha, ay biglang napansin niya na may lumapit sa kanya. Nakita niya pa nga ang kamay nito at braso na nasa kanyang gilid. Pero dahil sa abala siya at nakatuon ang kanyang pansin sa ginagawa niyang pagkaayos ng kanyang baraha, ay hindi niya iyon masyadong binigyan ng pansin o inalaman lang kung sino. Basta ang nasa isip niya ay isa rin ito marahil sa mga naroon na nakikipaglamay at marahil ay gustong manood ng kanilang paglalaro. Nang matapos na siya mag-ayos ng kanyang baraha, ay doon pa lamang niya nagawang mapasulya sa katabi upang alamin kung sino ba ito. At bigla na lamang siya nagtaka nang wala na siyang nakita. Bigla na lamang itong nawala na parang bula. Pakiramdam niya ay nangapal talaga ang kanyang ulo at muka na para bang namanhid. Di nagtagal ay narinig niya ang isang pinsan na tinatawag siya at pinapatihaya na ang kanyang baraha. Kaya nabaling ang kanyang atensyon sa pinsan at ginawa ang iniuutos nito. Nang hindi na niya matiis yung kanyang mga nararanasan, ay sinubukan niyang kausapin ang kanilang lola na naroon din sa lamay. Ipinagtapat niyang lahat ang mga kababalagang kanyang nararanasan. Sabi ng matanda, mahina umano ang kanyang loob, kung kaya siyang napipiling paglaruan ng dyablo. Pagkat ito umano ang gumagawa ng mga bagay na iyon, na ginagaya lang nito ang wangis ng mga mahal natin sa buhay na namayapa na. Kaya payo ng kanyang lola, siya ay maging mapanalanginin at sumampalataya. At matapos silang makapag-usap, ay kanya agad isinagawa ang pananalangin. Nang sumapit naman ang araw ng libing ng kanilang kaanak, ay nakipaglibing din ang buong pamilya nila Richard. At nang idaan sa simbahan ang labi ng kanilang yumao, ay may napansin kagad siya. Kaya mabilis niyang nilapitan ang pinsang si Ronnie at pasimple niya itong kinausap. Itinuro pa niya dito ang kanyang nakita. Kapwa sila kinilabutan at kinabahan pagkat nakita nila ang isang lalaki na tahimik na nakamasid sa may gilid ng simbahan at nakakahawig nito yung aswang na tumambang sa kanila. Wala itong kakurap-kurap na nakatitig mabuti habang ipinapasok ang ataol sa loob ng simbahan. At nang nasa sementeryo na sila at iniaayos na ang libingan ng kanilang kaanak, ay muling nakita nila Richard yung lalaki
na nakasilip at nagtatago sa tabi ng isang malaking puno. Kaya nagtaka talaga sila sa kung bakit iyon naroroon. Napaisip sila sa kung ano ang talagang pakay nito. Naging malinaw lamang sa kanila ang lahat nang makarating sa kanilang balita makalipas ang ilang araw na pinakialaman umano at binuksan ang nicho ng kanilang kaanak at nawawala yung labi nito. Dahil sa pangyayaring iyon ay marami ang mga naging haka-haka at nabuong kwento ng mga tao. Sabi ng iba ay maaaring ipinagbili umano ang bangkay. Ang ilan naman ay naniniwalang yung mga kaaway nito ang gumawa noon pagkat may malaking galit dito. Pero kung kami ang tatanungin ng pinsang ko, ay masasabi kong maaaring may kinalaman yung aswang sa pagkakawala ng bangkay. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Pedring. Isa kasi ito sa paborito kong kwento ninyo. Ang dahilan kung kaya nais kong ilihim ang aking tunay na pagkakakilanlan ay dahil sa medyo maselan po ang kwento kong ito. At ito po ay talagang totoong nangyari. Hayaan niyong simulan ko ang aking kwento noong ako po ay nag-aaral pa lamang sa elementarya. Ang baryo po na aking kinagisnan ay isa pong liblib na lugar. Malayo po ito sa Kabiasnan. Kung kaya nga po, kapag kami ay namimili noon sa bayan, ay yung pang isang linggo na o higit pa. Sa lugar din po namin noon ay wala pang kuryente. Kung kaya, ang gamit po namin noong mga panahong iyon ay gasera lamang. Ako po ay ikalawa sa aming magkakapatid. At bale, 5 kaming lahat. Noon din pong mga panahong iyon ay kalat sa baryo namin ang ukol sa isa naming kanayon na sinasabi nilang aswang. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Inyang. Ang edad niya nung mga panahong iyon ay nasa 60 na mahigit. Pero nakapagtatakang malakas pa po ito. Minsan, nang papauwi kami mula sa paaralan, ay nataong nakasabay namin ito sa daan. Kung kaya, natakot kami noong kaklase ko. Pero hindi kami nagpahalata. Nauuna siya sa amin noon ng mga ilang dipa. Gusto nga sana naming tumigil na muna at paunahin pa ito nang sa ganon ay maging malayo ang antad niya sa amin. Pero baka lalo namang kaming abutan ng dilim sa daan. Bagay na ayaw naming mangyari. Ang sabi ko sa aking kaklase ay unahan na lang namin. Ngunit hindi ito pumayag. At sinabing mas delikado kung nasa likuran namin ito at hindi namin nakikita. Nung mga panahong iyon ay lagi akong may dalang ginayat na luya sa aking bulsa. Iyon kasi ang bilin sa akin ng aking mga magulang. Lagi raw akong magdadala ng luya pagkat mabisa umanong pangontra iyon sa aswang. Sa patuloy naming paglalakad ay wala namang kaming napansing kakaiba doon sa matanda. Tahimik lang rin naman siyang naglalakad. Pero alam namin na alam niyang nasa likod niya kami. At hindi namin inaalis ang pagkakatitig namin sa kanya. Ngunit laking pagtataka namin
Nang makalipas ang ilan pang sandali, ay bigla na lamang itong naglaho. Basta na lang itong nawalang bigla sa mismong harapan namin. Kaya gulat na gulat kami pareho ng kaklase ko at talagang natakot kami. Naisip kasi namin na baka bigla na lang kami nitong atakihin. Na baka bigla na lang itong sumulpot kung saan at sunggabang kami. Kaya mabilis kaming nagtatakbo ng kaklase ko at nagsisigaw kami. Kahit alam naming napakalit ng tsansa na may makarinig sa amin. Dahil hindi yung katulad sa Maynila na lagi kang may makakasalubong o makakasabay sa daan. Gayunpaman ay nagpakasakali pa rin kami. Kaya habang tumatakbo ay patuloy ang pagsigaw namin. At dinukot ko yung luya na nasa aking bulsa. At aking hinahagisan ang bawat naming dinaraanan. Hanggang sa masapit namin yung puno ng duhat na siyang pahingahan ng lahat ng nagdaraan doon. At pansamantala kaming huminto upang magpahinga na muna at habulin na rin yung aming mga hininga. Pagkat hingal na hingal talaga kami kapwa. At habang nagpapahinga ay aking hinagisan ng luya ang palibot namin. Sa unahan ay naroon na yung daan na papunta sa amin. Kung kaya, nakiusap sa akin yung kaklase kong si Nardo na kung maaari daw ay sasama na muna siya sa bahay namin. Pumayag naman ako pagkat naunawaan ko siya. Dahil kung nagkabaliktad kami ng sitwasyon ay siguradong ganun din ang gagawin ko. Matapos na makapagpahingang sandali ay nagpatuloy na kami. Noong mga oras na iyon ay papadilim na. Kung kaya, nagmadali na kaming pareho. Pagdating namin sa bahay, ang una kaagad na itinanong ni nanay ay kung ano raw ang nangyari sa amin. Pagkat putlang-putla daw kami. Sabi pa niya ay para naman daw kaming nakakita ng multo. Kaya ikinuwento namin sa kanila yung aming nasaksihan at naniwala naman sila sa amin. Dahil nga sa matagal nang napapabalitang aswang yung matandang iyon. Nang kakain na kami ng hapunan ay narinig namin ang sunod-sunod na pagtawag ng mga tao sa labas. Naroon ang tatay ni Nardo at nakatatandang kapatid nito. Hinahanap daw nila ito pagkat nagtaka sila kung bakit hanggang sa mga oras na iyon ay hindi pa rin umuwi. Kaya amin ding ikinuwento sa kanila yung nangyari. Matapos iyon ay isinama na nila si Nardo at umuwi na. Nang makaalis na sila Nardo ay kumain na kami ng hapunan. Pagkatapos noon, habang nagliligpit kami ng aming mga kinainan, ay narinig naming muli ang malakas na sigaw at pagtawag ng tatay ni Nardo. Kung kaya nagtaka kami kung bakit sila bumalik. Ang nasa isip ko pa nga nung mga oras na iyon ay baka mayroon lang silang nakalimutan. Nang pagbuksan sila ni kuya ng pinto ay medyo natagalan pa ito dahil kanya pang sinilip na mabuti ang harapan ng bahay pagkat wala siyang nakitang naroon. Kung kaya mabilis niyang isinara ang pinto at nagmamadaling tumakbo papunta sa amin. Nanindig talaga ang aming mga balahibo dahil sa pangyayaring iyon.
Halos lahat kaming magkakapatid ay nakarinig nung pagtawag na iyon. Kaya imposibleng namali lamang ang kuya namin ng tinig. Maya-maya ay lumapit si nanay sa amin at inalam kung bakit kami nagkakagulo. Kaya sinabi namin na narinig naming tumatawag sa labas ang tatay ni Nardo. Ngunit nang kanya itong pagbuksan ay wala naman siyang nakitang naroon. Ilang sandali pa, pati ang tatay namin ay nakikinig na rin sa aming ipinagtatapat. At bigla itong sumigaw ng ubod lakas na kung akin pong ililiwat iyon sa Tagalog ay sinabi niyang wag umano ang kanyang pamilya kung ayaw umano ng aswang na magkasubuan sila. Layuan niya raw kami nang sa ganon ay walang maging problema. At bigla nga kaming nakarinig ng huni ng aswang. Pero matapos na sabihin iyon ng tatay namin ay biglang may bumagsak sa aming bubungan na lumikha pa nga iyon ng napakalakas na tunog na kung aking iisipin ay para iyong malaking bahagi ng sanga ng isang puno. Iyon kaagad ang pumasok sa aking isipan dahil sa maraming puno ang nakapaligid sa bahay namin. Dahil naman doon ay lalong nagalit ang tatay namin na para sa kanya ang ibig daw sabihin noon ay tinatanggap ng aswang yung kanyang hamon. Kinuha nito ang kanyang talibong at kanya sanang lalabasin yung aswang. Ngunit pinigilan ito ni nanay. Kanyang pinagmumura yung aswang pero napansin naming wala na iyon. Kahit ang huni nito ay hindi na namin narinig pa. Nang sumunod na araw, pag uwi ko galing sa paaralan, ay nadatnang kong may sakit yung aming bunsong kapatid at inaasikaso ito ni nanay. Bigla na lang daw itong gininaw at nahiga. Nang hipuin ni nanay ay inaapoy na raw ito ng lagnat. Nung mga oras na iyon ay hindi ko masyadong binigyan iyon ng pansin dahil ang buong akala ko ay karaniwang lagnat lamang at iyon ay normal. Pero nang maghahating gabi na nung mismong araw ding iyon ay nataranta na yung nanay namin. Maging si tatay noon ay lubhanang nag-alala dahil kinumbulsyon yung kapatid namin na nakita ko pa ngang tumirik talaga ang kanyang mga mata. At narinig lang namin itong tila bumuntong hininga na para bang humugot ng isang malalim na paghinga at pagkatapos noon ay nawala na ito sa amin. Halos hindi kami makapaniwalang lahat sa nangyari. Namatay ang bunso naming kapatid ng ganun-ganun lang. Kaya matibay ang paniniwala ng tatay namin na yung aswang ang siyang may gawa noon. At hindi lang yan ang nangyari. Nang kasalukuyang nakaburol sa bahay namin ang aking kapatid, ay ilang beses pang nagparamdam yung aswang. Na tila ba sinasabi niya na siya talaga ang may gawa noon. Na para bang kanya pa iyong ipinagmamalaki sa amin. Tandang-tanda ko na nung ikatlong gabi ng lamay ay binagsakan nito ng isang buwig ng nyog yung aming bubungan. Na sa tinagal-tagal na namin doon sa bahay na iyon ay hindi pa iyon nangyari ni minsan. Pagkat yung mga puno ng nyog ay malayo naman sa mismong bahay namin.
Gusto na sanang gantihan at sugurin ni tatay si Aling Inyang. Ngunit ang malaking problema ay wala siyang matibay na ebidensya. Hanggang sa naulit pa ng ilang beses yung pagpaparamdam ng aswang sa amin. Habang aming ipinagluluksa yung pagkawala ng aming kapatid. Matapos ang libing ay hindi pa rin tumigil ang ginagawang panggagambala sa amin ng aswang. At halos gabi-gabihin kami nito. Kaya nung huli ay nakaisip si tatay ng paraan. Dahil ayaw niyang mangyari na isa pa sa aming magkakapatid ang mawala. Sumangguni na siya sa isa naming kamag-anak na may nalalaman tungkol sa mga bagay na iyon. Balit tiyuhin niya ito. At may anak itong kapko na doon din mismo sa bayan namin nakadestino. Hindi naman siya nabigo nang lumapit siya sa kanyang tiyuhin. Tinuruan siya nito ng mga dapat niyang gawin. Pag-uwi ni tatay sa bahay ay ginawa niyang lahat yung mga itinuro sa kanya. Hanggang sa isang araw ay nakita namin si tatay na may hawak-hawak na kapirasong tela. Sabi niya, iyon daw ang kanyang ebidensya. Di ko naman lubos na maintindihan yung mga sinasabi niya noon. Makaraan ng ilang araw, matapos iyon, ay muli siya nagbalik sa kanyang tiyuhin. Dala yung kapirasong tela na iyon. Lihim din niyang hiningi ang tulong ng kanyang pinsang kapko. Kung kaya, pumunta ito sa amin. Dumating ito ng mga patakip silim na. Pinapasok nila kami sa aming silid lahat. Sila lang na magpinsan ang naroon sa may sala. Kinagabihan, nang marinig namin ang paghuni ng aswang, ay nakita kong lumabas si tatay ng bahay. Habang yung pinsan niya ay naiwan lamang na mag-isa doon sa aming sala. Mahigit isang oras na ang nakalipas, ay naririnig pa rin namin ang paghuni ng aswang. Maya-maya, napansin naming lumabas na rin yung pinsan ni tatay. Dala ang kanyang mahabang baril. Kung hindi ako nagkakamali, ay iyon yata ang tinatawag na tisabog. At makaraan ang ilang sandali pa, ay narinig namin ang magkakasunod na putok. At rinig na rinig din namin na may tinamaan iyon. Maya-maya ay nakita namin pumasok na muli sa bahay yung aming tiyuhin at nagsindi ng sigarilyo. Di nagtagal ay dumating na rin si tatay na humihingal pa ito at pawis na pawis. Nakasilip kami noon sa pinto ng aming silid. Narinig kong tinanong si tatay ng kanyang pinsan kung kanya raw bang nagawa yung ipinapagawa nito. Nakita kong tumango naman si tatay at nagsindi na rin ito ng sigarilyo. Doon natulog sa amin noon yung pinsan ni tatay. Kinaumagahan na ito umuwi. At nang sumunod na araw na iyon, bago pa magtanghali, ay nabalitaan na namin na matay na si Aling Inyang. Nang usap-usapan ay hindi umano malinaw kung ano ang ikinamatay nito. Nang sabi ng ilan ay dahil umano sa sakit, pagkat wala naman itong anumang sugat o kahit anong palatandaan na maaaring ibang tao ang may gawa noon. Pero malakas ang kutob ko nang may kagagawa noon ay sila tatay. Bagaman hindi ko nakita na si Aling Inyang ang binaril ng pinsan niya
nung gabing iyon na humuhuni yung aswang. Minsan kasi ay narinig ko si tatay na nagkwento sa isa naming kamag-anak nang minsan silang mag-inuman sa bahay na yung pinsan niyang kapko at tatay nito ay maraming nalalaman tungkol sa mga bagay na hindi pangkaraniwan, kabilang na dito ang tungkol sa aswang. Kwento pa ni tatay ay hanga siya sa kanila. Nabanggit din niya na yung tela ay siya umanong dahilan kung paano niya natukoy kung sino ang aswang. Nakuha niya umano ang kapirasong tela na iyon sa pamamagitan din ng itinuro sa kanya ng kanyang tiyuhin. Sabi pa ni tatay, napunit daw iyon sa saya ng aswang. At nang magpatulong siya sa pinsan, ay inutusan daw siya nitong puntahan yung bahay ng aswang kapag nasa kanila na ito at baliktarin yung isang bahagi ng sahig na naroon sa bahay. Dahil kung hindi, ay mawawalang kabuluhan lahat umano ang kanyang gagawin. Dahil gagaling lang rin yung aswang. At kung magtatagumpay umano si tatay, ay siguradong mamamatay yung aswang, na magagawa pa rin naman daw nito makapagpahilom ng kanyang sugat, ngunit yaong sa labas lang. At hindi nito mamamalayan na yung pinsala niya sa loob ay hindi na gagaling pa. At iyon ang magiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Kaya dahil sa aking mga narinig ay kumbinsido ako may kinalaman sila ng kanyang pinsan at nagawa na niyang maipagiganti yung aming kapatid. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.